Oh, atoy, ano na naman to? Ay, ito na naman to mga toy. Malaki to mga toy, malaki to. Malaki to, ang tagal. Malaka. Ano to, dalag ba? Ay, grabe, ang laki. Sabi ko na nga ba? Grabe, ang laki. Kahit pa isa-isa lang mga toy, napakasarap sa pakiramdam talaga. Ganito mga toy, pagpapadawi sa amin sa probinsya namin mga toy. Dito ginagawa namin dati, doon sa Bicol. Yan, ginagawa ganyan. Kahit si ano mga toy, si Kabingwit, ginagawa niya rin kayo. Yan. Good morning, good morning, good morning, good morning mga toy. Panibagong fishing adventures tayo mga toy. Pero kakaiba tong pinunta natin mga toy. Canarim Lake ulit to mga toy, sa may ilalim ng tulay. Yan mga toy, oh. Ang ganda ng spot mga toy. Daming kumakabok mga toy. Daming daming lumalagatok dyan mga toy, oh. Sigurado talagyan mga toy. Sayang hindi tayo nakapagdala ng yung bimotor na gamit natin. So yung mga toy, nagtry na ako mga toy. Nakaisa na akong ngito. So yun, isa pa yung natin, hindi tayo nakapagdala ng maparan. At muli mga toy, bigyan may kilab shoutout nga pala sa lahat ng solid supporters natin. Yung mga taga Tarlac, yun, mga taga Pampanga, yun, especially kay Kuya Delphin Padilla, taga rito yan mga toy, sa may Kamiling Tarlac, Paniki Tarlac pala. At sa mga Padilla family, bigyan may kilab shoutout sa mga Tarlacenyo anglers. Gandang spot mga toy, oh. Kaso ano mga toy, sana makahuli tayo ng dalag dito, no? Saka hito na sana mayroon pang malalaking tomato. So ito mga toy, mga native tomato, kaya masarap to. So yun, taw-taw yung gamit natin mga. Narimlik tayo mga toy, no? Yan, oh. Ang ganda yung mga toy. Daming mga ibon dito, mga special na ibon. So yun, tara. Yan lang pain lang natin mga toy, no? Bullets mga toy. Tapos siyempre yan, oh, galing pa ng tomato, ng C5. Yan, oh. Nagdala tayo ng bullets kasi ang hirap dito ng bullets mga toy. Sabi ni Kuya Delphin talagang napakahirap daw ng bullets dito. O yun, ganyan lang mga toy, no? Sayang, di tayo nakapagdala ng pang gurami mga toy. Tingnan nyo, ganda ng spot na yan mga toy. Kung natandaan nyo mga toy, yung nakaraan napunta natin dito, nakakuha tayo ng malaking tilapia dito Ang taba ng tilapia dito mga toy, kasi kangkungan yan mga toy. Yan, kangkungan yan. Yan, babalasahin natin to. Yun Lord, sana po ay makakuha tayo ng makakuha ako ng pang ihaw. Gusto ko sana mga toy, dalag Yun, mega love shoutout po sa sa Tarlacenyo anglers at sa Pampanga anglers. Ayan, ayun mga toy, oh grabe, may dalag doon mga toy, tumatalon-talon. So ayan, tara, waiting lang tayo mga toy, ganun lang. Yan na mga toy, ano to? Hira. Oy, sarap mga toy. Alaka, ano to? Alaka, ano to? Oh, grabe, ano to? Ayun, ito ulit mga toy. Ayun, laki. Oh, grabe, grabe palang ito rito mga toy. Uy, grabe. Kuya Delphin, oh. Nakadalawa na Kuya Delphin. Secure natin ito mga toy. Yan mga toy, oh. Diba mga toy? Ay, sarap. Native ito mga toy. Yun, oh. Tara na, Kachoy Nil, oh. Ay, record ko. Kachoy KL. Ganda ng spot Kachoy, oh. Grabe. Ganito lang dito mga toy. Tiyagaan lang talaga. Pero ito mga toy, pagka ito kayo natibo nito mga toy, delikado kayo dito mga toy. Ayan. Ayun mga toy, dalawa na. Thank you Lord. Ay, salamat po. Ayan mga toy, oh. Bawal yung may dugo Oh, yun, dalawa na. Ay, maraming salamat po Lord. Sakto to kuya, mamaya Kuya Mario, Kuya Junior, Paring Monching, dito lang talaga, oh. Ang daming pati may lumitaw dun mga toy, dalag. Ganda sana kung merong ayan, meron pa tayong
Ay, salamat. Ang ini-expect ko dito mga tayo, mapakagat ko yung dalag talaga. Maganda mga dalag dito mga tayo. Pag nasurtihan niya yung dalag dito malaki, dyan nga man, lumitaw kanina oh. Parang kumuha siya ng ere ba, huminga siya. Yan, maraming salamat sa inyo mga tayo, no? Huwag nyo naman po mga tayo skip ang ating ads mga tayo. Tulong nyo na lang sa akin mga tayo sa mga fishing adventures ko. Yan, sana makapag ano tayo, dami nga yung imbita sa akin mga tayo, mga ano, mga kasama natin sa pagbablog, no, nag ano, mag salt fishing adventure sana sa dagat, kaso wala tayong ano gamit eh. Kaya sana mga tayo, wag nyo naman po sana skip para makabili tayo ng ano, mga gamit na pang dagat, mga lure. Maraming salamat po. Yan lang mga tayo yung ano natin, yung 2 taw-taw lang yan oh. Ganun lang siya mga tayo. Yan, ganyan lang tayo. Ang ganda ng hila mga tayo. Talagang kikita ko. Kabiwas oh. Yan na naman oh. Ayan oh. Pagka yan nawala mga tayo, tinakbong ginanon. Sigurado yan mga tayo. Ginaganon na naman oh. Ayaw tuluyan mga tayo. Ayun, pagka yan gurami yan mga tayo. Wala kasi kung dalang ano, nawala yung binigay sa akin ni Kabiwas na ano, lumusot ata sa lalagyan ko yung hook eh. Sayang Kabiwas. Sayang, akala ko dala ko eh. Excited kasi yung punta ko dito mga tayo sa ano, Tarlac eh. Yan, salamat nga pala sa boss ko sa nagpayag sa akin sa ano, magbakasyon. Romero family, thank you madam. Salamat po FGI family. Thank you so much. Eh mga tayo, bumubula-bula na naman mga tayo, malapit sa floater natin mga tayo. Ganyan mga tayo pagkahito. Mukhang hindi tayo makakauli mga tayo ng ano, ng tilapia dito. Kasi yung ano, malabo mga tayo. Umulan daw kasi kagabi dito, kaya talaga mga tayo pagka yung hito talaga sa ano yan eh, yung pagkakaulan talaga. Pero sana makakuha ko ng dalag dito mga tayo. Yan o. Yan, mga ganyan mga tayo. Bumubula-bula na dito mga tayo. Dito naman, ginaganyan-ganyan lang. Ay, ang sarap talaga mamiwas mga tayo. Kahit pa isa-isa lang mga tayo, napakasarap sa pakiramdam talaga. Yan o, daming ano o, ang kabingwit oh. Daming mga gurami oh. Yan oh, mga ganyan mga tayo oh. Yun oh. Lumulokso dyan mga yung dalaga sa bakangkungan eh. Sayang talaga. Hindi tayo nakadala ng ano, kahit feeds pansana, pampadawi oh. Babalikan ko tamatay siguro pagka sana matapos namin yung gagawin mga kapatid. Ispatan ko to mamaya ulit siguro. Ganito mga tayo pagpapadawi sa amin sa probinsya namin mga tayo. Pag sa probinsya kayo mga tayo, ganito pagpapadawi mga tayo. Yan, dito ginagawa namin dati doon sa Bicol. Yan, ginagawa ganyan. Kahit si ano mga tayo, si Kabingwit ginagawa niya rin tayo. Yan. Napaka-effective yan mga tayo pag sa probinsya kayo namimiwas. Yan. Ayun na, bumubula-bula na mga tayo. Ang ganda ng ano dito mga tayo. Tikling lang, tapos ano mga tayo, kung hindi lang tayo malapit sa ano mga tayo, hindi lang tayo sa malapit sa highway. Ganda sana mga dito, mga ibon na naririnig yung mga tayo. Ganda ng spot mga tayo. Yan oh, daming ano, yung bato-bato dyan sa ano, dumadapo. May mga tikling pati yan, daming ano. Ganda ng spot oh. Ayun oh. Kulay ano mga tayo, kulay pula na ibon. Ito guys, to ara. Sayang. Balasahin natin mga tayo. Go, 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 go. Yan mga tayo.
Oh, toy, ano na naman to? Ay, mukhang ito na naman to mga toy. Malaki to mga toy, malaki to. Malaki to, ang tagal. Halaka. Ano to, dalag ba? Ay, grabe, ang laki. Sabi ko na nga ba. Grabe, ang laki. Ang itim mga toy. Uy, thank you Lord. Uy, grabe, ang laki mga toy. Pangatlo na to mga toy. Ah, grabe na to. Hindi ata tayo makakahuli ng ano dito mga toy. Ng dalag. Ang daming dalag mga toy. Lumulokso sa dyan, sa kangkungan mga toy. Oh. Mga lumulokso pala yan mga toy. Uy, bayaw. Grabe. Ay, thank you Lord. Uy, thank you. Mga toy, dapat nakarami na akong hito mga toy. Kaso nadidelay mga toy yung ano ko pagdiwas. Ayan oh. Uy, patatlo na. Uy, thank you Lord. Thank you so much Lord. Grabe, tatlo na kaagad. Dapat ano na yun mga toy, 6 na yan eh. Tatlo yung nakaano sa akin, yung talagang nagkamali lang akong biwas eh. Yan. Uy, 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 uy. Huwag ka na makakawala. Tatlo na kayo dyan, relax na lang kayo dyan. Ayun, shoutout na nga pala sa mga kaibigan natin dito sa may ano, Victoria Tarlac. Yan. Shoutout sa inyo mga toy, mga Tarlaqueño anglers. Yan mga toy. Sayang. Andyan pa mga toy, andyan pa. Uy, sayang. Sayang mga toy oh. Ang ingay kasi ng motor. Sayang mga toy. Ganda ng kibit mga toy. Grabe itong mga dalag mga toy oh. Grabe oh. Tingin mga toy oh. Minsan pagtalon ng dalag mga toy, lumulokso pala yan. Pagtalon mga toy na ano sila, nasasapot sila sa kangkong. Ganda rito, hindi tayo nakapaghanda. Dapat dinala kayong di motor ko. Pwede yan dyan mga toy, pagapangin mo sa ano sa ibabaw ng kangkungan. Sayang, hindi tinamaan. Ay sayang ate, ganda ng lubog mga toy pag ano. Dyan lang yan sa mga toy kasi nalagyan ko ng ano ng maliliit na bulat. Ay, makakawala pa. Woohoo! Thank you Lord. Thumbnail natin mga toy. Oh, diba? Thumbnail. Katsoy nail. Oh. Ganda. Yan ang mga toy. Bumubula-bula na naman mga toy. Nilunok mo na ba? Sayang. Ayan. Andyan pa. Sayang mga toy. Doon sa mga toy. Pinagat oh. Ay, sayang ah. Dami ko ng kalas mga toy. Ganda ng hatak mga toy. Yan ang siguradong ano yun mga toy. Baka dalag yun. Pag anon talaga pasiksik sa ilalim mo, kaya pinukul ko kasi dyan mga toy oh. Sayang. Sana bumalik mga toy kasi di naman nasaktan yan. Ganda mga toy dito ko lang kasi mga toy oh. Siniksik. Dalag siguro yan mga toy. Dyan oh. Babalik ulit yan mga toy kasi nasa harapan yun. Grabe oh. Sayang ah. Diyan natin ilagay. Yan. Sayang mga toy. Ganda mga toy. Pasiksik talaga pag ganyan oh. Grabe, ano kaya yun ay. Ay mga toy, last na yan mga toy. At para maano to, magataan. Ayos na rin to. Ayos na to mga toy.
Yun o. Pasalubong kay Bayaw. At yan na mga toy, yan naman mga toy. Tuluyan mo na, tuluyan mo na. Bilis. Holy ka. Ay, so yung na naman mga toy. Grabe. Woo. Mga toy, yun lang po muna mga toy ang ating fishing adventures dito sa may Canarim Lake mga toy, no? Uy, may panggataan na ako mga toy, oh. Grabe. Ang ganda mga toy dito, kinagatan ako kanina. Hindi mo kung ano yun. Sinilaksak pa. Pag ganyan mga toy, sa may kanto na yun. Tapos boom. Kinagatan din ako, dalawa. Talagang ganda, pag ganyan din. Tapos dito mga toy, oh. Napakarami kong ano mga toy, stripe. Kaninang umaga. So yung patanghali na tumumal. So ito lang yung patanghali na mga isa lang ito yung pinasiksi ko pag so ayun mga toy. So yun lang ba ang mga toy, ha? At least na-update natin yung mga kasama natin mga anglers dito na mahilig mamiwas dito sa may Canarim Lake, Tarlac, no? At muli, bigyan may love shoutout sa Tarlacenyo anglers at saka Pampanga anglers. Ganda dito mga toy, oh. Ito, wala nga lang tilapia mga toy, iwan ko ba't walang tilapia. Dati nakarang adventure sa atin dito, nakakuha ko ng tilapia, tapos hito. Ayan, hito nga, oh. Tapos yung dalag. So yun lang mga toy, no? Maraming salamat mga toy sa mga nag-tune in po. At naway na-update ko kayo mga toy, no? Ganda rito talaga, oh. Babalikan ko ito mga toy, babalikan ko ito mga toy bago mga mauwi ako ng Manila. So yan mga toy, abangan nyo mga toy, maaga ako dito. Siguro bukas tulungan ko muna si Bayaw sa pagtambak ng kanyang dream mansion niya. Dream house niya, no? Sa ate ko. So yun, thank you so much mga toy. Thank you sa mga nanood po. Huwag kayong mag-asawa. Kay Delphin Padilla, thank you. Mali mga toy, maraming salamat. Thank you, bye. Ay, salamat po Lord.